nagsasabing food is life. Alam nyo na kung bakit kami nakaupo dito. Nantay kami na pagkain. At ayun, nahilo po ako sa helicopter ride namin. Turn up the bass. MALIKS Travel Vlog. Yo, what's up mga gala? At ito po si MALIKS Travel Vlog. Nagsasabing food is life. At nandito po tayo ngayon sa Team Hortons. Si nakita mo si nandito kami sa idolize mo. At ayan, uminom po si Madam Nashri ng hot chocolate nila kasi gusto niya maging hot. Ayan po guys, na-amaze po ako dyan. Ayan po, na-amaze po ako dyan sa apoy na yan. At ayan, nandito po tayo downtown Toronto. Kaya dyan lang po kayo mga gala. I-update ko po kayo mamaya. Kakain po muna kami. Food is life. Mag-ingat kayo palagi kung saan man kayo. Salamat po sa inyong suporta. Sarado pa ang mga tindahan. Nag-aantay po kami. Bukas yung store. Ang haga po kasi namin. At huwag niyong kalimutan. Nasrin Diary is in the house. At MALIKS Travel Vlog. Mag-ingat po kayo palagi. Yan yung tandaan niyo. Peace! Few inches later. Hey, yo, what's up mga gala? At ito po si MALIKS Travel Vlog. At Florida po tayo. At asan na yung driver? Tumakbo na po yung driver. At ayan guys, meron po nag-sponsor para ayan, hindi tayo natuloy sa Quebec na mag-ride ng helicopter, pero matutuloy tayo ngayon dito sa Toronto, sa Niagara Falls. Ayan po, ang sarap talaga ng weather dito sa Canada. Kahit na ayan, mainit pero ang lamig pa rin. Wow, it's so amazing. You know, amazing. Ayan po, at nandito po tayo. Take a break. Ito po si MALIKS Travel Vlog, nagsasabing food is life. Ingat po kayo palagi. Diyan lang kayo guys. Take a break po muna. Peace! Eventually.
Ayan po guys, magta-travel na po tayo papuntang Niagara Falls. Niagara Falls. Ayan po, meron po tayong kaibigan na No problem. I'm not living in Paris, so consider the effect on okay. no problem. Ayan. Let's go.
Puta. Ayan guys, tapos na po tayo sa helicopter ride. And ini-sponsor lang po kami. Ayan po sila. Kaibigan po namin. Ayan guys. Ayan po si Madam Nasrin. Salamat po sa inyo. At nakasama namin kayo sa aming paggagala. Ito si MALIKS sa vlog. Nagsasabing food is life. Mag-ingat po kayo palagi. Peace. Yo, what's up mga gala? At ayan po, nandito na po tayo sa Niagara Falls. At ayan, makikita na po natin. Ang dami pong tao. Ang dami pong tao. Yo, what's up mga gala? At nandito na po tayo sa Niagara Falls. At ayan po, papakita ko po sa inyo. Ayan guys. Ayan, marami pong tao. Dami pong tao. Ayan. Ayan po si Madam Nasrin. At ayan po guys. Malik Travel Vlog.